kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon, tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa imo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, lalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Oras 88.1, Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:10 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Cause we was arguing. Mayong gabi, Pilipinas! Mayong gabi, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayong gabi, mga langga. Energy. Wala ka lang ng energy, no? Nasuyop na. Ay, hello mga kalagad namon na nag-upod sa aton, diri sa aton palatuntunan. Sa gihapon sa Emergency Broadcast sa 88.1 Kader FM. Kami lang ni gihapon, oh. Wala pagbag-o, no? Pero sa gihapon, ano? Sabog. Pagpasan siya, gid, no? Kung super duper late. Super duper trio late. Pero sa gihapon mga langga, no? Magtingwa kita nga may makadaog sa aton nga papremyo. Pinagi sa pagsabat sa aton yung storya pamangkot of the night. And by the way, no, sa liwat salamat gid sa tanan-tanan nga naghulat, sa wala naghulat, okay lang. Wala naman namon. Bato naman namon dyan. Bala ka na yung Marajin. Ano ko na? Wasuga. Wala tayo suga. Otda na gali kita, no? Wala lang kami bayad mga langga. Gani, pero padahon kami sa emergency broadcast. Pero kung may mga maaluan sa gihapon, no? Sa may maaluan nga tigipusoon, di pwede gid sa pwede ka mo kabisita. Pwede man ka mo ka ano na lang transfer. Ari account number ko, oh. Imo yung account number. Budol-budol. Kaya, anyway, maayong gabi sa inyo tayo mga kaalagad. Sana naman kayo Sean sang istoryahan ta. Ang pag-upda natin sa bunga gabi sa pangalan sa ating broadcast station team. Station broadcast team. Sa Lalong. Station broadcast team sa ating overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Vincula, Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Granflor, at Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa ating station manager, Reverend Father John Day Vibalia. Sa Sumuman sa ating mga Technical Director, Alagad Mingming Wego, kag Engineer RJ Borja. Partner Technical, Alagad Maria Jean Lorene Balgos.
Manging kaupon nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Hindi man ang DJ nga mainit pa. Ay lain na gani no. Oo, Nga iba na. magabatam isang inyo gabi. DJ Wash Sugar. Grabe ng pangalan ha. Very unique ha. Ano na? Very unique ha. Wash Sugar. Kita ka sa kusina. Anyway, hindi naman ang DJ kasi nga niya ang inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa Gindihon, para sa tanan. Bata ka man, no? Konti gulang. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihan. Optanta ka. May problema ka. Istoryahan ta! Ta! Dali na! Wala. Saot-saot siya. Halagarada. Alauna. Alas dos. Hello. Na siya. Nano do? Sige. Mga langga mga kalagad, pwede na ka mo mag-comment sa ating comment section or mag-text kag magtawag sa ating hotline number sa 0907-621-6650. Sabta nyo lang ating istorya pamangkot of the night. Pagod na Nga. yung storya pa Oh, mga di na of the night. Ano ganito? Istorya pamangkot of the night nga. Ano ang mas pilion mo? Makita siya nga masubo, kaupod mo? O kung masadya, pero kaupod ang iban? Aray! Grabe. Mamaray ka ni? Oo, grabe. Kung ikaw, Abi, ang papilion, no? Dapat mapilion ka, gidya lang Oo, syempre. May be sa imong karelasyon, sa imong pamilya, or sa imong suod nga abyan, no? Anong mas pilion mo? Although nga wala kang pilion. Oo, wala kang Oo. pili. Pero lang taon-ta ang imong panguna-huna, no? Kung paano mo ini malutsan nga pamangkot. Liwat alagan man. Ano ko no, ang mas pilion mo? Hindi ko makita. Sige lang. Makita siya nga masubo kaupod mo. O kung makita siya nga masadya pero kaupod ang iban. Ay! Sabi? Pero very smart ang ano. Karoon na lang. Nakaparumdum sina kanamigid. Oo. Very good ato na researchers. Harap man lang siya sa sa internet. Wow. Gali. O grabe, nagdayaw-dayaw pa ko. Pero mayong gabi sa liwat sa mga kalagad naton kag start na kamo sang comments sa Yes. inyong mga sabat. Go, go, go na. Wala na lang tayo mga kalagad. Todo na to. Yes, go, go, go. Todo nito. Todo na wala preno. Sige, para mabasa namon kag madala na kamo para sa aton nga paspin the wheel karon. Kag of course kung sino man ang lucky o kung 5 lucky winners nga magdaog sang sekreto nga mga papremyo, mga ano kaya tawag naton? Mga exciting kag surprising prizes. Basta i-comment nyo lang inyong sabat kag inyong lucky number. Pili lang kamo from 1 to 20. Cause we was arguing. Alright, greet doon. Yes, mayang gabi. Happy listening. And shout out kay Sir Hernan Solano Claveria. Mayang gabi. Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, mayong gabi lang da sa tanan na lagad real kag may kamusta kamo? Request po this, I promise you. Ay pa si Ma'am. Okay lang This I kami. promise you. Okay lang kami, no? Late. Sige. Lutang, lalong, Sabog. sabog. Naka-drugs. Charot lang. Ayaw man. Kung man Drugs niya. nga, vitamin. Nay, vitamins. Pero hindi sobra, no? Everything is good but in moderation. Sige, salamat kay Ma'am Lorna. Kay Sir Jill said Baricenas, hi, maing gabi. Kay Jamil Biliedo Caros. Praise be Jesus. Ay, man. Mary, good evening and God bless. Thank you so much. Thank you so much, Jamil. Masadya ka upod ng iba. Oh, Nambali, Ma'am G. Lara na si Ma'am. Zero. Ay, kaya kung masubo mo lang siya tuod sa inyo, diba? Oo. Pero kaupo ng iban, pero ara man Japon sa sa online, natawag sila sa Messenger. No. Nagatawag man Japon, no. Oy! Ano to? Oo. At least kaupod niya ang iban, masadya sa dito. At the same time, video call siya sa imo. Ay, diba? ano to? Upod ka man Japon.
Nakikiupod Sige, ka. thank you so much. When I don't Oy, maayong gabi kay Sir Kim Marlon Rubio Dorol nga naglantaw sa aton. Happy watching. Thank you so much kay Sir Hernan Solano Claveria. Kamusta na ka mga duwa? Haha, nagpi naman ko, lockdown naman niya. Lockdown na naman. Wala ka balik sa... gurot siya sa Iloilo. Iloilo. Oh, halong ka gidira, sir. Okay lang kami di, sir. No? Kabay pa nga mangin okay man ikaw dira. Sige, kay Sir Jesse Monan, mayong gabi. Maayong gabi kay Meryl Joy Badoles Katoliko. Oh, hello, guwapo real ka, guwapa may. Guwapo real, ano inaawa sugar? Diba? Nano na naman sila sa pangalan mo? Ano, sir, pangita isang sabat kay Alaga Jean. Siya lang sina ang makasabat. Sige, thank you so much gid kay Sir Gilson. Kay Meryl Joy, mayong gabi DJ Washuga kag DJ Pretty Pretty. Ay, thank you so pretty. much. Salamat gid. Okay, because sabat na ni Ma'am Lorne. sabat na. Gid. Sige, basahon ta na. Karon. Karon 8:19 Ay, na. sige. Go. Papa Berhel, happy birthday. Wala ini ba? Ay, Duduman sa tanan ko, no? no? Sa tanan nga nag-celebrate sa ilang nga mga kaadlawan subong adlaw. Happy birthday especially sa amon nga pinalangga nga Papa Berhel Deza. Ay, happy birthday sa liwat kay Papa Verhel Deza. Ang gwapo-gwapo namon nga amay no diri sa kag subong man ko kay isa piloto nga taga Banwait Hamindan. Diyan lang kami, sir, ha? Padala lang di sa amon, sir, ang manok na blaha. Ara man. Si Ana Marie, ikaw, sino pang wala din nakaano? Ipanukot mo bala mo. Sige, thank you so much, Gid. Basahon ta kay Ma'am Lorna nga Okay, sabat. go. Kaya mo ba sadya? Oo, pa-shout out man sa mga palangga ko kay Papa Bruce, kay Bengkay, Noy, kag kay Baby Princess. Kung ako ang papilion, mas okay na lang nga makita ko siya nga kaupod ang iban kaysa makita ko siya nga kaupod ko nga hindi sa malipayon. Kay kalaing pamatyagon nga makita siya nga gakasubo kung ikaw ang iyang upod. Ay. Grabe si Ma'am, Bagay man. Hindi kayo tutuod ka kung anong nagapalangga. Oo. Kung anong mas makapasadya sa iyo, go. Dito ka. Diba? Oo. Kaya kung hindi na ikaw ang kasadya, diba? Kag kung matuod ka man yung palangga, mabalik mo na sa gihapon sa Oo, imo. exactly. Diba? Kay tungod nga ara gid sa imo matuod nga kasadya. Temporaryo lang dana nga nadula. Oo. Malay mo, lain niya nga kasadya iya nga gusto kung ara kung kaupod ang iban. No. Kag lain man yang kasadya nga kaupod ikaw, Oh. di ba? It's a bato na gali. Okay. Thank you so much, Ma'am Lorne. Number 3 si Mama Lorne. Okay. Sige. Good evening to all, especially sa inyong dalawa, DJ Washuga. Nag-adjust na lang man natin mga kaalagan. And DJ Pretty watching from Hong Kong from Ma'am Cors Bourbon. Wow. Thank you so much. Thank you so much sa pag-adjust. Ilista tayo si Ma'am Lorna. Si Ma'am Lorna. Number 3. Okay, may number 3 naman ang hindi na napagpili. Okay. Pero thank you so much ulit kay Ma'am Cors Bourbon. Ay, kay Sir Jennifer Abada II. Masubo siya. Naupod kami. Pero base malipay siya kung gakupkupanay kami. Agoy. Nakibot natin kayo sa sir. Wala mo kung sa ba ba? Dire-diretso man ka. Pero malay mo, man, kulang lang sa kup-kup, di ba? Kulang siya angga, no? Angga. Diba? So, amo lang na, malay na ito, di ba? Kasubo siya tuod, pero wala mo lang ginangga. Grabe gid si Sir Jennifer, iba, gid ba lumdom. Ano number mo, sir? Ano laki number mo para ma-include ka namon sa pa-spin the wheel? Malam, ikaw magdaog. O magdaog kay, balik ko sa amon. Sige, happy listening dala sa aton nga mga kaupdanan no sa MDRR office sa Banwait Hamindan kag subong man sa JRU is in the house. Yeah, guys. Hamindan response unit ng mga mahugod, mga maalwan, mapinananggahon kag Always on the Mabuligon, rescue. Oo. Nga ano Responders. na? Oo. Thank you so much gid sa inyo padahal nga pagserbisyo kapag alagad.
Kay Sir Hernan, ari ko sa amo, nagpuli ko. Hi, sige, may adman to, sir. Oo, halong lang halong always lang, sir, no? Ma'am Joe Pasban sa Resokendo. Hello mga Lodi Guapa, May kagwapo real mostada sa aton halong gikita tanan. God bless us all. Bago naman code name Lodi. Adjust ka na, ma'am. Si DJ sige. Washuga. Thank you so much, Ma'am Joe Pasban sa Resokendo. Oy, si Andy Mar, Upod Aguilar. Maayong gabi, DJ Washuga kag DJ Pretty. Mas okay lang nga makita ko siya kaupod sang iban kontra sang upod kami nga hindi man lang siya masadya. Sakon kag iba malang ang gapasadya sa iya. Opo. Oo, man. Amo gina for me ang justification. Kay Actually, tungod. tanan nga nagsabat, dito sila sa makita siya Siya nga nga kaupod ang upod ang iban, iban. pero masadya siya. Kuya, kung ayaw niya sa akin, hindi, ipilit natin, Lord. Pinuyat ako eh. Kinakapuyan ikaw. Niloko na ako eh. Siya. Ay, Andy Mar, Upod Aguilar, paki-comment man sa imong lucky number. Pili lang ikaw from 1 to 20 no, para ma-include natin sa aton pa-spin the wheel. Kag may chance ka mo magdaog sang surprising prizes. Nagligad to, may ara sang na spinan. Spinan. Oo, nakuha tayo ng 500 pero wala may nagpili sa tunga number. Ay, Gamay lang ni Manangga, 1 to 20 lang, punan nyo na. Para sigurado makuha ta mga premyo, blahaw. Okay, thank you so much sa liwat kay Andy Mar. I-message lang or comment lang sa liwat ang imo nga lucky number. good evening kay Sir Beck. Sir or Ma'am Ma'am Beck. siguro. Ma'am Beck Marasigay. Good evening, kaalagad DJ Yummy and kaalagad DJ Pretty. Kamusta na? Na confused ako sa pamangkot subong. Para sa akon, mas pilion ko ang masubo kaupod ako. Ay, may nagpili na ganman. At least sa pihak sang kasubo, may kalipay nga nagahulat kaupod sa akon. Oy! Positive pa rin siya. Ibagay si Ma'am. Thank you so much, Ma'am Angie. Number 3 man siya. Pero Ma'am Angie, may nauna na. Naunahan ka, Ma'am. Naunahan ka ni Mama Lawrence. Kaya pwede mo nga maislan, Ma'am, imo na nga lucky number. Happy birthday! Ay! Kay Kapamati, kag kaalagad Gab. O Ray Gabriel Coronado Toledo. No, kay Brother birthday, Gab. Seminar and our Brother Gab. Happy birthday, Brother Gab. Ari lang kami diri gihapon. Kabay pa no nga mabaton nyo sa gihapon ang nagaawas-awas gagalas siya kag bugay sa aton mahal nga Dios. Si Sir Ray, grabe gidya. Napaka-harsh. Abalyan, si DJ Pretty dapat sasagot niyan kasi nangyari yan sa kanya. Sir, dami mong agoy. alam. Day lang. So, ikaw pa naman sige, kinamataro masabot magsabat ako. sini. Siyempre, dito man ako gihapon sa Sa? dito siya kung saan din siya masadya. Oy. Well, I cannot complete a person if I'm not the happiness. Okay? Oh. Siyempre, kumbaga, hindi mo pwedeng nga ipilit mo kung ano man ang hindi na pwede, hindi na bagay. Ito, isa pa para sa akin, it's one of the things na kinanglan mo ipilion to also respect not only ang feelings ng imo partner, kundi ang feelings man mo, or self-respect, syempre. Nga, you cannot pilit. You cannot make pilit people to stay, diba? Oo. So, okay na kasi na. At least sigurado ko in other persons or person, dito siya masadya. Okay. I'll sige. find my own happiness later, galing. I'll find my own happiness later. Oo, importante nga mo siya, set free. Yes, oo. Set free kung sa diin siya mangin happy. Yes. Sige, good evening mga langga. Ay, may gabi Sir Ray. Get well soon. Tuloy. Sabihin ni Sir Ray talaga sinuseryoso talaga ni Myla. Hindi, dahil mahal kita Sir Ray ha, magpagaling ka. Oo. Kasi kakain pa tayo ng maraming seafood. Yes, oo. Babalik ka ulit dito. Babalik Yes, ka rin. Sige, thank you so much Sir Ray Barnes Barnido. Ray Ken Fahemo, sana all nabalikan ha. Joke lang. Good evening DJ Washuka. Kag DJ Pretty, God bless. Sana all nabalikan. Ano pang balikan niya Sir How? Ang Ako na pamangkot. May balalikan. Sige. Miss you both mga Lodi, ang bali Ma'am Joe Pasman sa Resokendo. Ay, na-miss ka man naman, Ma'am. Ay, hindi Yes. ka si Ma'am? Ay, hindi. Hong Kong. Hong Kong! Ano ka nang miss you sa Hong Kong, Ma'am?
Chinese di ba? Chinese. Okay. Basta. Sir Jennifer number 20. Sige, Yo, sir. kapamati Sir Jennifer ganyan. Iba. Ambot ko buhat sa Mindan by ang kuhan. Ako na radyo lang. Okay, patso na namon, sir, ang live. Hindi kami malang pakita kay Sir Ray. Malay mo siya ganyan nagdaog. Sige, thank you so much. Sige. Number 13 man si Andy Mar. Oy. Okay, so ari na diri mga langga ang mga number. 3, number 20, kag number 30. Okay, thank you so much kay Ma'am Lorna, Sir Jennifer, kag kay Andy Mar. Si Ma'am Angie, number 6 si Ma'am Angie. Okay, ari na. Oy, sa ibang dira kanugon siniyo, dali-dali ayaw na blahaw. Number ano gaysa? Number 6 si Ma'am, no? Oo, tud Ako lang man. nga nagadali ka. Oo. Oo, 29 tanaw. 30 minutes na lang kami di. Dali-dali ayaw na malangga. Sabton nyo lang ang aton nga istorya pamangkot of the night nga. Anong mas pilion mo? Mas ano ganito? Wala na naman ako na orient. Makita siya nga masubo kaupod mo. Oho. O kung makita siya nga masadya pero kaupod ang iban. Tingit ko sa babang ko. Kinanglagi niya kalukiton mo yung panahinusin mo. Hindi, Lord, ipilit natin. Sige, thank you so much. Oy, Ma'am Jo Paz, wala pa ikaw kasabat. Nagsabat na si Ma'am Jo Paz? Wala pa. Sige, Ma'am Jo Paz, sabat anay sa atong istorya pamangkot, no? Atong ginambalta kagay na. And then, amo nini mga lucky number. Dalang, mabasa pa tayo sa iba, no? Mayong gabi kay Jmar Abonyawan Ayosa. Ari pag-irisa. Sino ba? Ay, si Sir Rostom Nenera. Sir Rostom Llanera, base of the bay, kay daw pili ko, may ari kagit sabat si Sir mo. Magka mahugot si Sir Rostom Oo. Especially Love Life. Iba? Sir, ano ko rin mong pilion? Makita siya nga mas, ay na gani? Makita siya nga kaupon mo pero masubo. Oo. Or makita siya sa iba niya makita siya nga masadya. Pero kaupod ang iban. Oo. Makita siya nga Masubo, kaupod ka. O kung makita siya nga masadya, kaupod ang iban. No. Munda. Amuon. Mayroon naman sa Ray, Ano? Pag hindi mo kita, DJ Pretty, ikaw ang kailangan pero di ikaw ang mahal. Bakit ka Masakit, nagmahal? sir, Nang hindi mo siya kailangan. Pwede ka namang ano dapat ang pagmamahal? Ang pagmamahal ay dapat hindi ako marunong magtagalog. English na lang. Love? Hindi, nakita ko gay na sa TikTok company. Ay hindi ka sabi nalulungkot daw kasi pinaubaya. Ay girl, hindi ka pinaubaya. Pinabayaan ka. Agay! Ayaw ano. Gimbuyan ka, gimbayaan ka pa. Ano masakit lang? May haramay ako kaysa ginauyatan ka pa, pero gimbayaan ka na. Ano to? Nakauyat ka na, pero ginabayaan ka. Masakay ka sa jeep. O sa motor. Gauyat ka. Nabayaan ka ni manong driver. Nakagarip ako diyaw. Maguyat. Sige. Thank you so much. Ang bali Ma'am Jo Paz, kung saan siya masaya, support na lang. Ay, tama man. So, ano to number yan ni Ma'am Jo Paz? Number 18. Number 18. Sige. Baton, Ma'am. Sir Ray, baka gusto niyo, sir. Sir Ray, sagutin mo naman po. Opo. Kailangan namin ng professional help. As in. Ano po bang dapat na piliin? Yung po bang nasa piling mo siya pero hindi siya masaya? Or masaya siya piling? Masaya siya Or sa masaya. piling ng iba. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Kuya. Basta si Sir Malas na magsabat. Ay, ang bali Ma'am Jo Paz, tani kita ay nakita mga Lodi. Hi, COVID-19 talaga. Uy, oo. Dapat nakapuli na si Ma'am. Galing because ng COVID. Sige lang, Ma'am. Makita ay kita na, Ma'am. Bakas lang tayo, Ma'am, no? Mabuligan ang gobyerno. Balahaw? Ang gobyerno. Hindi na, si Mar... Buliganta ang gobyerno kung ang tagsa kagisan nung matapos na ining pagantos naton dalas ng COVID-19. May sapat pa. Makita siya nga masubo kaupod mo kay itikon ko sa kagkayaman pasadyahon. Ay kung hindi ka sabi mangin masadya, sir.
Ginaitik mo na siya pero musubos. Kaya itsura. Masama mo sa One hit na. Manhit ka, walang pakiramdam. Dahil manhit ka. Ano si Sir Ray, nagsabat? Oo, mali Sir Ray. If it is love, you let him go. Yeah! Oh, diba? Diba? Pero kung nag-hold on kasi When to let go. di Yun ba naman. love yun, bimbi? Sige ate. Pero thank you so much kay Sir Ray. Sir Jamil Beliedo Caros. Paki-comment lang sir sa imong lucky number. Bye bye, your love. I guess I And Okay, si Sir Ryan Sena de la Cruz. Ang pagmamahal parang quarry. Wow. Pasasabugin ka, tas iwan ka, wala nang makuha. Iwan ka kapag wala nang makuha. Ay, grabe si Sir, Grabe oh. yan, sabog agad. Ay, Hindi pwedeng no. sakpan muna. Sabog agad. Kapintas ka sir. Grabe kayo sir, sabog ka. Sige i-comment sa mga langgain nyo nga sabat, dapat may ara na sing lucky number, no? Para ma-include natin sa aton nga, pa-spin the wheel for tonight. Sir Hernan Solano Clavire, halong man ka mo, God bless. Salamat, good sir. Chelsea Daphne Serrada, hello po, good evening, watching here from Aklan. Wow! Basta yun dyan sa Aklan. Thank you so much, Chelsea. Join ka na. Kung intindihan mo kami, Tagalog, English na, Tagalog ka. Aklan, Tagalog. Kahit hindi na sila Bisaya. Yeah. Atod ka? Yes! At tayo hindi kayo tindigali. Oo. Kahit Sige. sila sa aton. Ama na, ma'am, no? Join ka sa amon nga, tawag sini, Istorya Pamangkot of the Night. Sabtan nyo lang ina, and then, lucky number, and but sigurado, no? May, kuwan ka na may entry. Nagawin sa bat ni Sir Jamil. Anong balya? 29. Sir, 1 to 20 lang kita, sir. Yes, sir. Ikaw ang sabog, no? Hasta 20 lang, sir. Pero ang ari na rin nga mga lucky numbers, number 3, number 20, number 13, number 6, kag number 18. The rest, pwede nyo pa mapilian na. Oy, sa noon. Oy, may sabat si Sir Rostom. Ay, gumamati sila. Hinahangkat mo ako, ha? Ito sa sabat ako. Sige, ikaw basa. Okay. Hambal ni Sir Rostom. Pilion ko nga ari siya sa luyo ko. Total, maestro man kurso ko. Tugluan ko na lang siya nga palanggaon ako. Kag magin malipayon samtang ara sa luyo ko. Ara siya sa luyo ko. Okay. Diba, maestro? Ganito na lang yung tanan ng mga tinunan natin. Ba tayo pala, sir, philosophy? Philosophy of love. Amo nilang gao. Huwag palangga ka. Wala na. Oh. Gilay-gayahin mo. At least, huya man tayo, sir. Actually, to life gide, sir mo. Sometimes we wanted to be loved back. As in? In as much as we give love and we expect person to love us back. But sometimes hindi gid siya dabi yung matabo kung kaysa hindi gid ikaw. Hindi ka ang missing piece, kumbaga. Hindi ka ang happiness. Pero it's okay also to hope, no? Until kabalo kita kung when is the right time to let go. Sineryoso na naman. Opo. Sineryosong sabat ni Sir Rustom, no? Okay. Anyway, thank you so much kay Sir Rustom kag sa MDR Mohaminday sa pagpamati sa aton. Ano number ni Sir Rustom? Number 8? Number 8. Alright, may dama pa din sa bata. 12 to 9. 12 to 9 kita mo. 12 or 9 go. Grabe siya. Masadya, ang bali Ma'am Jessa may unyada. Masadya pero kaupo ng iban. Kay kung palangga mo, happy ka na nga happy siya sa feeling sang iban. Paubaya ka na lang kag mag-move on. Lucky number 12 or 9. Number 12, wala pa 12, no? Si Ma'am, sino ito? Ma'am Jessa May. Sige. Thank you so much, Ma'am Jessa. Number 12. Okay. Kamsamida. Tinagaliaton nga cellphone. Gani man. Piling ko. Mara Jane. DJ Wash, pwede ta naguro maprenday mo kaluyo nga Saudi Gold.
Saudi Gold. Oy, at least mahal ang Saudi Gold dito sa Pilipinas. Diba? Saudi Gold, gid yan. Nagpunaag, sir, no? Abay, Sir Ray, sagutin mo Kem Clarito. Aba, grabe. Sige, thank you so much. Oy, sa mga bago lang naka-join diri sa aton nga programa again, magsabat lang sa aton nga storya pamangkot of the night, kaupod inyong lucky number para makaangkon ka mo sang chance ka magdaog sang surprising prizes. May 5 lucky winners kita for tonight. Kag sari-sari ang sarang nila nga madagan. Ang aton nga storya pamangkot of the night. Ano ang mas pilion mo? Makita siya nga masubo kaupod mo o kung na makasadya pero kaupod ang ibay? Okay, pwede nyo na ipadala mga kalagad sa aton nga hotline number 0907-621-6650 o kung pwede man i-paste na lang sa aton nga comment section. Okay, sige. Ulaton naman ka mo mga kaalagad. Ryan, okay, si Sir Ryan, number 13. Oy, Nakasabot meron siya, na si Ryan, meron na. Sir Ryan, may number 13. Sa Karon saliwat, Karon yan, ikaw iprinda ko. ari na rin nga mga lucky numbers, number 3, 20, 13, 6, 18, 19, 8, kag 12. So, iban nga wala diri, amo na ang pwede pa ninyo mapilian. Sir Ryan, ha? Okay, sa iban dira, again, join na ka mga langga. And, kaunta na ning opportunity, no, para magpanawagan sang support para sa aton nga Miss Universe copies. Tama, no? Since we stopped, Ang tawag sini, representatives ang copies for the Miss Universe Philippines 2021. money can't buy. Lang din ko na to. Are. Kung paano natin masuportahan mga langga. Actually, no, kay Panitananon, gini siya. Wow. Kag Purisim yan man. So, hindi gin malayo sa aton nga tigipusuon. Gani suportahan gin naton mga kalagad. Oh, how to vote? Of course, download ang Miss Universe Philippines app. Kag tag sa MUP app user makaboto. 1 vote per day for any delegate during the voting period. Of course, hindi na mag-any, kundi 1 delegate na lang. Si Cherry Angel Ann Flejoles. Voting for the Headshot Challenge nag-start na kahapon, July 26, 2021. Oy, subong pagid, no? Na pwede ka pa kaboto man. O naka-download ka, example, nag-download ka hapon sang Miss Universe app. Nag-boto ikaw kay Cherry Angel Ann Flejoles. Subong kay 27 naman, pwede ka naman gihapon makaboto sa iya. Kay counted man ina. And officially close sa August 1, 2021. August 1 is on Sunday, 11:59 sa gabi. Again, vote only for Cherry to make sure your vote counts for Cappies. A vote for Cherry is a vote for Cappies. Pangitaayo lang mga kaalagad, no? Actually, may Facebook page man intended para sa sini. Pero kung hindi nyo makita, ma-download ka mo gihapon yan, no? Sang Miss Universe Philippines application, no? Sa App Store or sa Play Store. Pwede ka mo na maka-download mga kaalagad. Ano, no? Sari-sari store. Wala lang sa sari-sari store. Boto na ton si Cherry Angel Ann Flejoles. Kag hopefully may kaduwa na kita no nga corona sa Cappies. Ano ko sinuna? May ba't na pwede na ba sa home article? Si Ma'am Pebbles de Assis. Nauna nga nakapuli sang corona sa Miss Universe Philippines na diri sa Cappies. Kag sa Miss Universe Miss Universe 2021. Miss Universe kapila siya gani. At nalipat ko kung kapila siya. Pero may tawag sini? May place siya. So hopefully si Cherry Angel ang makapauli sang second crown on Miss Universe Philippines crown diri sa Cappies. And sarang lamang niya mapuli kung suportahan natin siya mga kaalagad, mga kabombo, mga kasama, mga kabandera, mga kabaskog, mga katodo, mga ano pa, ka-Star Nation. Tanan-tanan na bala. Basta mga kapamilya, kapuso, kapatid, kapiznon, kapanit-ananon. Tanan-tanan na ka. Oras natin, alas 8:42 dari sa aton nga pagpangalaga. Actually, wala pa kita sang, wala pa ta music na play. No, kanina. Sige. Ang aton cellphone, gali alaga, Chin.
Sige, sige, But we can work this like an Sino pa doon? May nagsabat pa rin kagay na. Nakita ko, ha? Bali, sir, namo Ano pa. to? Good evening, DJ Washugar. Sana wala na R, sir. Washugar, sir. Kag DJ Pretty, nga always pretty. Oh. Ay, thank you. Greetings coming from Sir Dan Aguirre. Salamat, Gid. Kay Sir Ryan, ang balya sa tuod lang sa prangka ng storya. Balaho. Hindi ka pala bugsin ni Sir. Magustuhan ko pa nga makita siya nga masubo sa iban. Kay ba si Bala daw ML man comeback nga matabo. Masubo sa iban. Wala choice. Wala sa choices. Tiya. 28 is the key. 28 wala ka din, Sir. 1 Hindi, to 20 wala lang. man na sa choice. Masubo Ano? sa iban. Masadya sa iban ang choice ka. Masubo sa imo. Wrong spelling ka, Sir. Tapos 28 pa yung number. Sir, 1 to 20 lang. Sige, i-comment lang sa liwat imong lucky number. hard enough. Sa Wendy, Okay, mas gustoon ko pa kag pilion ko nga makita sa nga masadya sa iban. Di na. Hindi ko makita na. Kaysa naman nga ako lang ang mapasadya nga kaupod siya, apang siya hindi. Useless man lang gihapon. Ang tanan nga gina-spend namon nga time sa isa kag isa. Pero if masadya siya, while ara siya sa iban, magiging masadya man ko para sa iya. Kay maabot gid na ang iya ang para sa akon. Not now, but soon. Good evening. Ang lucky number daw ni Wendy is number 10. Ano naman sa Wendy, Let's just try some loving. Ikaw na dating Nagatig-up na ko yan. Bye-bye. Thank you so much, Wendy. Download kali mga Lodi. Okay, link please mga Lodi. Ang mali, ma'am. Sige. Salamat, Gid. Thank you so much, Ma'am Jopas. Ilihog na lang, ma'am, sa imong mga upuda, ma'am. Bisan na hindi man sila kapiznon. Bisan na taga Hong Kong man sila. Madownload lang sila sa Miss Universe Philippines 2020. Miss Universe Philippines nga app. And then, makadto ikaw sa voting section. And then, pagkitaon si Sherry daw, number 71 siya bala dira sa sa top 100. Kaya after sang voting, sa mga challenges nila, piliun naman ang top 75 hasta nga magamay hasta na lang silang tatlo na lang. Tatlo na lang gali sila. Hindi para makakompete sila mga kaalagad. Alright. Number 17, si Sir Ryan ko, no? Sige, okay. Noted, sir. Number ano si Wendy? Number 10. 10. Okay, si Sir Ryan is number... number ano siya ganyan? Number... Pa-shout out na si Tito. Ryan, number ano sa ganyan? Number 17. Okay, thank you so much. Ano na, huya ako, may naglantaw sa ito. Nga, mayroon ko no. Maria, pa-shout out di sa amon nga gahulat si mo kay manirado na kami. Ayaw man to. Luwi ka man. Okay, hi ma'am and sir, mas maayo pa nga tagaan na siya chance kundi na lang siya happy sa akon. Aba, pag inyo chance ya. Si Abel ni gali number 8. Shout out sa Barangay Tawog Sigma Capies. Wow. Abel. Number ano si Abel? Number 8. Si Abel. Number 8 na si Sir Oo. Rostom. Sir Abel, Ching. Okay. Good evening sa inyo, DJ Yami kag DJ Pretty. Kung ako ang papilion kag pamangkoton, mas okay nga masadya siya kaupod ang iban kayang pagpalangga nakahanda magsakripisyo para sa kalipay sang pinakamamahal niya. My lucky number is 7 from Ma'am Jonah. Ma'am Jonah, number 7. Be? Okay, wala pa. Okay, ang pilion ko ang mas masadya kaupod sa iban. Kaya makita ko lang siyang masadya habang maaga pa, balan ko na kung diin siya maging masadya. Ano naman? Ang lucky number ko is number 8. Ay, may harap man. Isabel, pa-request ng Daunted by Isabel Cuevas. Okay. Okay, kay Texter 9201, may-ari na sang nagmamayari ng lucky number 8. Ano yan? Number 8 man siya? Yes, Ay, oo. dapat nagapili sa 8 ha? Sir Rostom ha? Dami kang kaagaw, Okay, good evening po. Ang akong pilion ang makita sa nga masadya upod sang iban. Kaya syempre, kung masubo man lang siya abi sa akon, kundi pilion ko na lang ay let go para maging masadya sa maski hindi na sa akon. Ang lucky number ko is number 4 from Texter 3310. Number 4, 33, dala. 3310. 3310. Okay.
Number four. Alright, thank you so much. Mayang gabi, DJ Yummy and DJ Pretty. Akong piliun niya, upod sang iban nga masadyo siya sa iban. Kaysa upod kami nga nakita ko lang nga masubo siya sa akon. Apo. Oh, laki number 10. May number 10 na May number si 10. Wendy. Sino iyan? Si Texter 2245. Okay. Number 5 na lang ko no ang kay 9201. Number 5. Okay. Okay, sige. Again, ang aton nga mga lucky numbers nga ari na there is number 3, 20, 13, 6, 18, 19, 8, 12, 10, 17, 754. Wala pa may nakapili kay 1, kay number 2, kay number mara na. Kay number 9, wala pa. Number 11, number 14, number 15, and number 16. 16? Sama na malangga, pwede pa ninyo pilian. Alright, ay. Salamat, shout out kay Tito David Gregorio. Hindi ka nagaling ko na to. Sige. Nagaulat sa imo. Greetings coming from Lola Lydia. To, kulit na to. Please lang to. Ako naman karon yung mabuka sa imo to. Sige, thank you so much, kid. Pati ba naman sa number, may kaagaw ako. Abi ko sa isa lang. Sa iya lang, aw nano. Amo gina, sir. Sa mundong ito, maraming mandurugas. Oo. Para itong Quiapo. Sige, pauna-una lang ko, no? Shout out kay MJ Mendoza Gardoze. Shout out na ganyan. Shout out DJ, birthday ko ngayon. Ay! Happy birthday sa'yo. Happy birthday. MJ Mendoza Gardoze. Happy Sige, thank you so. birthday! Bingo na kuguro ya. Balik sa Ryan. Kung sa fairy tale, may happy ending, pero sa reality, truth hurts. Aragay tiyay. Sige. Okay. Si Sir Oy. Kem. Si Ivan. Siguro mga DJs, inang happy siya sa iban. Kaya kasi per may lang gaulan, kag masubo siya sa kung kaupod ako. Agay. Ay! Ay. Ay! Feeling ko minatood gini mo. Ay! Wala ka man gimpili. Number 14 si Sir Kem. Number Ay, baka- 14. ay, wala ba? Okay. Oo. Kay gilawat. Yay! Alright. Ang iban dira, no, nga nagsabat nga may parehas nga number. Change yun nga daan, samtang may oras pa kamo. Awid namon ang inyong numero. Okay. Sige, oras na to, alas 8:50. Wala kita play sa music. Pwede pa, isa. Play ta isa. Kung gusto ta masulhay nga relasyon, love and patience is the key. Are the keys? Muna Ang ka pa grammar, ha? Sige, thank you so much, Sir Ryan. Sige, mani na lang. Hindi. Dapat lain. Oo, Related man. syempre. Ano Oo, man? paubaya. Ano? Paubaya. Paubaya? Oo. Opo, takit-takit ba? Ay, paubaya tayo. Sige, girl. ma-play tayo mga naga sa isa ka music, no? Bago kita pa-spin the wheel para mahulat-hulat ang iban. Nga, wala pa hatag sa ilang number or wala pa nakasabat. Oras na ton, 8:51 sa gabi. And our first song for tonight is Paubaya by Moira. Stand by, magabalik kita matapos ng matahom nga ambahanon. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan? Pero di ang mahal
pinapaubaya ko na sa kanya. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM pa rin. The best pa rin. Ang oras sa 88.1 Kadal FM Philippine Standard Time, alas 8:57 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Cause we was arguing. Alright, balik na rin mga langgang makalagad sa aton nga programa sa gihapon sa Istoryahan Ta with DJ Washuga. And DJ Pretty. Bye, bye, Hi, bye. hi, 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 hello, and it's time to